So, buksan na natin. What's up guys? Welcome again sa aming pangatlong video at kami ay magbubukas ng aming in-order sa Lazada which is yung pinaka cheapest mystery box dahil sinubukan lang. Sinubukan lang namin Kung worth it ba? Worth it ba yung labas yung na? pinangbili namin. Pero ito talaga pinaka cheapest. Hulaan nyo kung magkano. Ulan. Talaga? Sabihin natin. Oh, syempre, sabay na. Medyo. Ito ay worth. Dumating na siya kaninang umaga. Umaga ata. Worth 40 pesos lang. each. Pero dalawa kasing binili namin. Bali, 80 pesos. Pero Binili nasa namin isang to, nalagyan na eh nag-order kami nitong mystery box. Siyempre, first time namin din. Yes. Kung bumili or nag-order kami ng mas mahal, hindi namin alam kung magiging worth it yung Kaya pera sinubukan namin. lang talaga namin as in. Trinay namin. Kaya, Kapo. susunod na order naman namin is yung Medyo malaki naman. Mataas Kahit na paano. nakikiuso naman daw kami. Na ba kayo? Pero may feeling na ako dito eh. Dalawa yung order namin which is, tig 40 pesos is Feel ko talaga 80. parang bag, sling bag. Ikaw, anong feel mo? Kasi nung unang dumating to kanina, sila mama ang nag-receive. Hindi ko alam kung sabi nila by Wednesday. Ngayon, Monday ngayon, Monday ngayon. Hanggang November 1 daw. Monday pa lang ngayon, sabi nila Wednesday, hanggang November 1 yung deliver niya. Ito. Inaasahan wala kami dito sa bahay. Yan, hindi namin naasahan. Buti binayaran. Dito na pala agad-agad. Buti binayaran nila. And, doon pagkakita ko nito, parang feel bag. Parang feel ko talaga naman. bag. Siyempre, pang babae yung Pero wag kang in-order ma-feel. namin. Oo, pang babae siya. Sinabi namin. So, buksan na natin. kung medyo worth it ba yung 40 pesos Uy, each. data worth it yung 40 pesos, joke. O nga pala, in-order namin ito sa balik na. Sa Lazada. Yes. So, naman sa Shopee. So, Pero syempre, medyo ano naman para maganda naman din yung Tiin-tiin cheapest. natin. Una is ngayon is cheapest. Oh my gosh. Oh my gosh. Na, O, tipikit tayo. pikit, kinang pikit. Hindi kami tingin. Bubuksan ko. Nakaganyan lang Oh my God. Oh my gosh. Oh my gosh. Ayan na siya. Hala, ano bagong plastic ulit? Okay. Bibili tayo ng isa. Ano ba bang plastic ulit? Parang, ano ba naman to? Friend? Friends? Hello, Magkadikit ito sila. isa. Kambal. Oh! What's this? Meron pa, bakit? Ba't tatlo? Ano yan? Hindi ko alam, parang Wallet. bag. Ito wallet to eh. Buksan wallet. natin. Saglit. Meron pa to, hindi lang. Oh, may wallet. laman pa siya. May laman pa Wala, yung hindi ko ano, ginawa. ito yung una. Uy, ang cute! Red! Ang cute! Diba? Pero ang cute. Tali Pero talaga. hindi ko alam kung saan. Oh, ito tali siya. Ang ganda! Oh my gosh, 40 pesos dalawa itong dalawa. Magkano to? Dalawa. Sa ano to? Sa, Siguro nasa ano na to pag ganitong leather. sa online shop, mga ano to, mga, magkano to? Hindi ko alam pero ang ganda. No, Oh, oh. 100 Luwang din. na. 100 isa nito. Tapos ito, siguro 50, 20, 30. Uy, worth it na yung 50, 40 pesos mo. Ito, Isa ulit. unang 40 pesos is Pero wallet. feeling ko parehas Parang sila. wallet. Feeling Tsaka ko talaga, bag, kambal shoulder talaga. bag. Kambal talaga. Worth it na yung 40 pesos, guys. Ayan, ang ganda po niya. Oh. Tapos, ito yung Feeling ko talaga. ito yung una. Pangalawa is, yun na. Yun ang last. Uy! Uy, ang ganda! Ang cute! Parehas sila. Parehas sila. Peach nga lang yung isa. Peach. Ito naman red. Ang ganda, kambal na kambal. Oh. Oh, Alam pa nilang kambal yung order? Ba't dalawa kambal talaga? Wow, ang cute! Talagang dalawa para hindi kami nag-away, no? Ang cute! Oh, pares kami. Leather talaga siya. Oh, leather. Ang ganda ng tela niya, guys. Feeling ko, ganda, magagamit oh. ko ito ng sobrang salamat, Lazada. Nagamit namin to sa, yun, sa ano namin. Sa aming lakad-lakad. Yeah, sa mga pangbabaeng lakad namin. Ano yun? Uy, ang ganda nito. Sulit yung tig 40 pesos na in-order namin. Napakasulit. Parang Pero ito hindi siya 100, pwedeng tas pang, ito, hindi siya pwedeng pang mabigatan kasi oo. parang Bakit para sa wallet lang siguro to? pang wallet tsaka cellphone. Ang ganda siya, worth it nga. Parang, Hindi kami na-offend. Hindi kami na pero hindi ko as in, alam hindi kung talaga. paano kung papatahin na lang natin ito kay Ang mami. ganda.
Ang ganda talaga. So, Kasya ayun. ba? Wait Ito lang. nga. Tama, Ayan, kasya. timitesting niya na. Testing. Kasi mahilig din talaga siya. Mahilig Pero, ako sa shoulder bag. Napakaswerte oh, mahilig talaga. talaga kami sa shoulder bag, mga shoulder bag. Wow, sa... Pero sa mga ganito, hindi talaga. Paano lang to? Makeup kit ko to. Oh, di ba? Magagamit ko Oo, pa rin pang talaga. makeup kit talaga. Thank you namin. talaga Lazada. Oh my gosh. Paka-worth it. Oh, ng ang ganda. ating 40 pesos. Ang cute. Thank you, Lazada. Yeah, thank you. Yung 40 pesos mo talaga sulit. Ayan, yung 40 pesos each. Ayan, dalawa. Sa Dalawa. ngayon sa ngayon worth Sa ngayon, it. sa ngayon hindi kami worth it. na-offend talaga. Yes. Kasi first time namin, hindi naman kami na-offend ah. Ayan. Worth it yung 40 pesos dahil. Hindi mo kami na-offend. Yeah, ayan o, gusto Hindi mo niya. kami Oh. Gusto ko rin naman talaga. Ang cute oh, may hawakan pa siya. Ako din na ako, peach. Oh. Eh, mas na sa kanya. Babayang babae. Talagang ganda, promise. Akala ko So- red blue eh. So, hindi na kami madidismaya pag umorder kami ulit sana ng medyo mas mahal pa sa 40. May initially mga 100. So, ganun. 50. Okay, thank you na. Oh, so, ayun guys. Ito na nga tapos yung aming video. Ayun nga, tuwang-tuwa kami. Tuwang-tuwa kami, Company hindi kami yan, na-offend. Lazada. Yeah, Oh, hindi kami yeah. napahiya. Nagagamit So, talaga namin. Sana nag-enjoy kayo sa aming video kahit na sobrang saglit lang. At makikita naman ulit tayo sa susunod naming video. Mga after 1 month ulit. Kasi alam niyo na guys. Busy kami. ako. Inintay ko lang kasi siya. Kasi galing siya ng I'm a work. working student ngayon. Yeah. Alam niyo Working na, student na tumataba. malapit na mag-December. Pumapayat. Marami, ninang ako, ang dami-dami kong inaanak. So, yun nga. So, yun ka guys. So, ayun guys. Keep on watching. Yes, and sana kung di pa kayo nagla-like, please like and also subscribe para Updated kayo sa aming mga video. Yun lang. And see you again. Bye! Pretty lights, look me in the face. Tell me that you love